Mapagpalang araw po sa inyo mga kalakbay at sa ating butihing narrator. Ako nga po pala si Ronnie, 27 taong gulang. Nakatira ako at ang aking asawa sa barangay Ogod, Donsol, Sorsogon. Ulilang lubos na po ako sa aking mga magulang, sapagkat noong bata pa lamang ako, ay namatay na po ang aking mga magulang dahil pinaslang po sila ng taong bayan. Noong mga panahon kasing iyon kalakbay, ay pinaghihinala ang aswang ang aking mga magulang. Pero sa totoo lang kalakbay, ay may lahi kaming aswang pero hindi kami yung aswang na nambibiktima ng basta-basta ng mga tao. Tanging ang mga masasamang tao lang ang kinakain namin. Sinubukan pang magpaliwanag ng aking mga magulang sa mga tao. Ngunit sa halip na pakinggan, ay walang awa nilang pinaslang ang aking mga magulang. At para hindi ako madamay sa insidente ngayon, ay pinatakas ako ng aking mga magulang. Masakit man sa kalooban ko na iwan sila, ay pinilit kong tumakas at isalba ang aking buhay. Nasa edad 10 taong gulang pa lang ako noon mga kalakbay, at hindi alam kung saan ako magtutungo. Nagpalaboy-laboy ako ng isang linggo, hanggang sa may isang albularyo ang kumupkop sa akin at dinala ako sa kanilang probinsya doon sa Daet, Camarines Norte. Mula nang mapunta ako sa probinsya ng kumupkop sa akin mga kalakbay, ay masasabi kong naging masaya ako ng pansamantala. Hanggang sa pumanaw na ang albularyo na itinuring kong pangalawang magulang. Ngunit bago pumanaw ang kumupkop sa akin, ay naturuan niya ako ng mga lihim na kaalaman. At kahit wala na ang taong kumupkop sa akin, ay naging mabuting tao pa rin ako habang itinatago sa mga tao ang aking pagiging aswang. Sa lugar ding iyon ay doon ko nakilala ang isang babaeng magpapabago sa aking buhay. At iyon ang ikukwento ko sa inyo mga kalakbay. Nangyari ito noong ako ay 20 taong gulang pa lamang. Noong mga panahong ito kalakbay, ay gagagaling ko lang sa pangingisda. Sumama kasi ako sa kaibigan kong si Tonyo sa paglaot at umaga na kaming nakauwi. Pero bago pa kami tuloy ang nakauwi ay ipinagbili muna namin sa mga nagtitinda ng isda sa palengke ang mga nahuli. Pagkatapos ay pinaghatian namin magkaibigan ang pinagbentahan nito. Ayos paring Ronnie, ang ganda ng huli natin ngayon. Sana ganun din sa mga susunod na araw. Masayang wika ni Tonyo sa akin habang kami ay naglalakad pa uwi sa aming kanya-kanyang tahanan. Sana nga paring Tonyo, ugon ko naman sa aking kaibigan habang nakangiti. Sa pagkakataong iyon ay nagpatuloy pa ang masaya naming pag-uusap. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ay napatigil kami sa pagkukwentuhan nang nabangga ko ang isang magandang babae na nagngangalang Ella. Kaidaran ko lamang si Ella, ngunit hindi ko pakakilala ang babaeng ito noon mga kalakbay. Ah, sorry miss, hindi ko sinasadya. Pasensya na talaga. Paghingi ko ng paumanhin kay Ella. Ano ka ba? Bulag ka ba? Sa susunod, tignan mo naman ang dinadaanan mo para wala kang nagiging problema. Galit namang tugon ni Ella sa akin habang nakatingin ito ng matalim sa akin. Sa pagkakataong iyon ay inawat na ni Tonyo si Ella sapagkat kakilala niya ito. Habang nag-uusap si na Tonyo at Ella, ay napahinto naman ang isang matandang lalaki sa paglalakad. Pagkatapos ay tumingin ito sa akin ng masama. Ilang sandali pa ang lumipas, ay lumapit ang matandang lalaki sa akin. Pagkatapos ay tinapik ako sa aking kaliwang balikat. Napansin iyon ni Ella kaya bigla itong lumapit sa akin. Pagkatapos ay hinila ko papalayo sa matandang lalaki. Hoy lolo, mukhang hindi maganda ang binabalak mo sa binatang ito ah. Tanong ni Ella sa matandang lalaki. Kailangang mawala na ang binatang iyan dahil salot siya sa mundong ito. Maangas na wika ng matandang lalaki kay Ella. At pagkatapos kong paslangin ang binatang iyan, ay isusunod na kitang batang mangkukulam. Dugtong pa ng matandang lalaki sa kanyang sinabi. Matapos magsalita ay umalis na ang matandang lalaki. Natitiyak ko namang uuwi na ito sa kanyang tahanan upang isagawa ang masama nitong balak sa akin. Maya-maya ay tumingin sa akin si Ella. Pagkatapos ay kinausap niya ako.
Ronnie, ihanda mo ang sarili mo. Dahil anumang oras ay babarangin ka ng matandang iyon. Wika ni Ella sa akin. Ako naman ay nabigla. Sapagkat yung pagtapik pala na ginawa sa akin ng matandang lalaki kanina ay isang pamamaraan upang markahan ako. Ang tanga ko talaga. Hindi ko man lang napansin yung ginawa sa akin ng matandang lalaki. Naiinis kong wika sa aking sarili dahil hindi ko man lang napaghandaan ang mga nangyari kanina. Huwag kang mag-alala, Ronnie, dahil tutulungan kitang alisin ng barang. Tugon naman ni Ella sa akin pagkatapos ay muli na itong nakipag-usap kay Tonyo. Sa pagkakataong iyon, mga kalakbay, ay hindi ko mawari ang dahilan kung bakit ganun na lamang ang galit sa akin ng matandang lalaki. At habang naglalakad kaming tatlo, ay iniisip ko pa rin ang dahilan. Ayos ka lang ba, paring Ronnie? Tanong ni Tonyo sa akin nang mapansin nito na hindi ako umiimik. Ah, oo, ayos lang ako, pare. Tugon ko naman kay Tonyo. Sa aking pag-iisip, ay naalala ko na may isang mambabarang na nakalaban ng aking mga magulang noong nabubuhay pa ang mga ito. Doon ko napagtanto na ang matandang lalaking tumapik sa akin kanina ay ang mambabarang na nakalaban ng aking mga magulang noong bata pa lamang ako. Marahil siya rin ang dahilan kung bakit namatay ang aking mga magulang. Isang oras pa ang lumipas, kalakbay, ay narating na namin ang aking tahanan. Nung akmang bubuksan ko na ang pintuan, nang bigla na lang akong manghina at bumagsak sa lupa. Pagkatapos ay nangagsilabasa ng mga salagubang at ipis sa aking ilong, bibig at tenga. Doon ay aking natiyak na naisagawa na ng matandang lalaki ang mga orasyon at ritual upang tuluyan ang tumalab sa akin ng barang. Sa pagkakataong iyon, ay agad namang napalapit sa akin sina Ella at Tonyo. Pagkatapos ay tuluyan na akong nawalan ng balay dahil bukod sa mga naglalabasang insekto sa aking ilong, bibig at tenga, ay parang tinutusok pa ng karayom ang aking tagiliran. Kung kaya't hindi ko na nakayanan ang panghihina at pananakit ng aking katawan. Makaraan naman ng isang oras ay nagkamalay na ako. Nang mga sandaling iyon, ay ramdam ko pa rin ang panghihina ko. Nang tumingin ako sa gawing kaliwa ng aking kama, ay nakita ko si Ella na nakaupo roon, samantalang nasa kanang gilid naman ng aking kama si Tonyo. O pare, salamat, nagising ka na. Kamusta na ang pakiramdam mo? Tanong ni Tonyo sa akin. Eto, medyo okay na. Tugon ko naman kay Tonyo. Siya nga pala, paring Ronnie. Inalis na ni Ella yung barang na ginawa sa iyo ng matandang lalaki kanina. Muling turan ni Tonyo sa akin. Maraming salamat sa iyo, Miss Ella. At sorry nga pala sa nangyari kanina. Uwi ka ako naman kay Ella. Walang anuman iyon, Ronnie. Pasensya na rin kung nasigawan kita kanina. Tugon naman ni Ella sa akin. Pagkatapos ay nginitian niya na ako. Aaminin ko na sa pagkakataong iyon, mga kalakbay, ay para akong natutunaw sa ngiti ni Ella. Idagdag mo pa riyan ang mapupungan niya mga mata, maganda niyang mukha, at malakoryana ang kutis. Pagsapit naman ng tanghali, kalakbay, ay nagpaalam na si Tonyo pagkatapos ay umuwi niya ito sa kanilang tahanan. Samantalang si Ella naman ay nanatili lamang sa aking bahay. Hanggang sa ito na ang nagluto ng aming pananghalian. Nang mga oras na iyon ay nabawi ko na rin ang aking lakas. Kaya naman nakabangon na ako sa aking higaan at nagtungo sa may kusina. Doon ay naabutan ko nagluluto si Ella, mga kalakbay. Habang nagluluto si Ella, ay nagulat ako sa kanyang tinuran sa akin. Ronnie, alam kong isa kang aswang. Kaya sa halip na asin ay betchi na lang ang ginamit kong pampalasa sa niluluto ko. Seryosong wika ni Ella sa akin. Para akong binuhusan ng malamig na tubig ng mga sandaling iyon, kalakbay. Sapagkat bukod kay Tonyo, ay ang albularyong kumupkop lamang sa akin ang nakakaalam. Paano mong nalaman ang lihim ko? Kinakabahan kong tanong kay Ella. Kanina kasi, Ronnie, habang ginagamot kita, ay nakita ko yung bertud na nilunok mo noon. Pero huwag kang mag-alala, Ronnie.
dahil yung barang lang ng mambabarang ang inalis ko sa katawan mo. Pero hindi ko inalis ang pagiging aswang mo dahil alam ko na isa kang mabuting tao. Tugon naman ni Ella sa akin. Napanatag naman ang loob ko dahil sa sinabi ni Ella. Hanggang sa nagkaaminan na kami ng mga sekreto, mga kalakbay. Dito ay nalaman ko na mag-isa na lang din pala sa buhay si Ella. Dahil ang mga magulang nito ay pinaslang ng taong bayan sapagkat pinaghinalaan ng mga magulang ni Ella na sila raw ang kumulam sa mga taong nakatira sa bayan ng Daet. Pero ang totoo ay mabait ang mga magulang ni Ella sapagkat kailanman ay hindi nila ginamit sa kasamaan ang kanilang pagiging mangkukulam. Ngunit huli na ang lahat sapagkat nang mapatunayan ng taong bayan na mabuting mangkukulam ang mga magulang ni Ella, ay napatay na ng mga tao ang mga magulang ng dalaga at ang tunay na salarin ay nakatakas na lang ng tuluyan. Habang ikinukwento ni Ella ang malungkot na nangyari sa kanyang buhay, ay napansin kong naluluha niya ito. Kaya naman nagmamadali ko itong nilapitan at niyakap. Alam mo Ella, pareho lang tayo ng pinagdaanan. Hindi rin nabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng mga magulang ko. Kaya naiintindihan kita. Wika ko kay Ella habang nakayakap ako sa kanya. Ilang sandali pa ang lumipas ay kumalas na ako sa pagkakayakap dito at bumalik na rin ito sa pagluluto. Maraming salamat sa iyo, Ronnie. Dahil kahit papano ay gumaan ang loob ko. Nakangiting wika ni Ella sa akin. Walang anuman iyon, Ella. Basta kapag kailangan mo ng kausap, ay nandito lang ako. Tugon ko naman sa kanya. Maya-maya ay natapos ng magluto si Ella, kaya naman sabay na kami nananghalian. Pasensya na pala Ella kung naabala kita. Ikaw patuloy ang nagluto para sa akin. Nahihiyang turan ko kay Ella habang kumakain. Ano ka ba, Ronnie? Ayos lang iyon. At saka hindi naman ako naabala. Ako pa nga ang dapat na magpasalamat dahil nakilala ko ang isang tulad mo na mabait at alam mo kung paano pag-aanin ng loob ko. Tugon naman ni Ella sa akin. Matapos kumain ay nagpaalam na si Ella sa akin na uuwi na ito sa kanilang bahay. Nang makalis na si Ella, ay napagpasyan kong matulog muna upang mabawi ko ang aking lakas. Pagsapit ng 3:00 ng hapon ay nagising na ako. Habang ako ay nagkakape at nakaupo sa may sala, ay bigla namang dumating si Tonyo at nakipagkwentuhan sa akin. Paring Ronnie, pwede mo ba akong samahan mamayang gabi? Tanong ni Tonyo sa akin. Oo naman pare, basta ba may huhulihin tayong kalaban? Nakangisi ko namang tugon kay Tonyo na ikinatuwa naman ito. Uy, saktong-sakto pare, may huhulihin nga tayong mambabarang. Nakatira ito sa kabilang baryo. Natatakot at naaalarma na ang mga tao doon. Dahil gabi-gabi na lamang may namamatay na tao sa baryong iyon at nagiging sanhi ng pagkamatay ng biktima ay barang. Paliwanag ni Tonyo sa akin. Sige pare, anong oras ba tayo aalis? Muling wika ko kay Tonyo na may halong pagtatanong sa kanya. Mamayang gabi pare, mga bandang 8:00. Tugon naman ni Tonyo sa akin. At sa gitna ng pag-uusap namin ni Tonyo, ay hindi namin namalaya na dumating si Ella. Hanggang sa nagulat na lang kami ni Tonyo nang magsalita ito. Pwede ba akong sumama sa lakad ninyong dalawa? Sabat ni Ella sa aming usapan. Nagkatinginan naman kami ni Tonyo ng mga oras na iyon, mga kalakbay. Sapagkat nag-aalala kami ni Tonyo kay Ella. Baka kasi kung ano ang mangyari sa kanya kapag nagkaroon na ng labanan. Huwag niyo akong alalahanin dahil kaya ko ang sarili ko. Kaya ko ring makipaglaban dahil tinuruan ako ng mga magulang ko kung paano makipaglaban sa mga masasamang elemento. Muling wika ni Ella sa amin. Pero nangangamba lang kami sa iyo, Ella. Baka kasi may mangyari sa iyong masama at. Natigilan ako sa pagsasalita nang biglang magsalita si Ella. Nag-aalala kayo sa akin o nag-aalala ka sa akin, Ronnie? Tanong ni Ella sa akin. Hindi ako nakasagot ng mga oras na iyon, mga kalakbay. Dahil ang totoo ay nag-aalala talaga ako kay Ella.
Nag-aalala ako na baka kapag nagkaroon na ng labanan ay hindi ko siya maprotektahan. Ah, basta, sasama ako sa lakad niyo mamayang gabi at huwag ka nang tumutol, Ronnie. Dahil kapag nainis ako ay lalagyan ko ng mga malalaking karayong mantian mo. Muling tura ni Ella sa akin, sabay hawak nito ng kanyang mga kamay sa aking magkabilang pisngi. Kaya wala na kaming nagawa pa nito niyo mga kalakbay. Pagsapit ng gabi ay sabay-sabay na kami naghapunan. Habang kami ay kumakain, dumating naman ang pinsan ni Ella na si Laika, ang kasintahan ni Tonyo. Para sa inyong mga kabatiran mga kalakbay, si Tonyo ay isang albularyong antingero. Siya ang apo ng albularyo na kumupkop sa akin noon. Sa pagkakataong iyon ay sinabi sa amin ni Laika na ang mangkukulam na huhulihin at papaslangin namin ay isa rin palang hukluban. Ang hukluban ay mas matindi pa sa mga mangkukulam sapagkat ang mga ito ay kumakain ng puso ng tao upang madugtungan ang kanilang buhay. Pagsapit nga ng ikawalo ng gabi, ay pinuntahan na namin ang lugar kung saan naninirahan ang masamang mangkukulam. Pagdating pa lang namin sa lugar ng masamang mangkukulam, ay naramdaman kaagad namin ang presensya nito. Maya-maya ay naramdaman na lamang namin ni Tonyo na nahihirapan na kaming makahinga maliban na lamang kina Ella at Laika sapagkat alam nila kung paano kontrahin ang kapangyarihan ng hukluban. Hanggang sa ilang sandali pa ang lumipas ay sinugod na nina Ella at Laika ang hukluban kung kaya't nabaling ang atensyon ng hukluban sa dalawang dalaga. Hoy batang mangkukulam! Bago ka mawala sa mundong ito, ay nais kong sabihin sa iyo na ako ang dahilan kung bakit namatay ang mga magulang mo. Pinalabas ko na sila ang masama para hindi ako mapaghinalaan ng mga tao. At ako rin ang dahilan kung bakit namatay ang mga magulang ng batang aswang na kasama mo ngayon. Kinontrol ko ang isipan ng mga tao para tagumpay kong maisagawa ang mga plano ko. Pang-asar na wika ng hukluban kay Ella. Sa pagkakataong iyon, ay nag-alab ang galit ko nang marinig ko ang mga sinabi ng hukluban. Kaya namang ginamit ko na ang lahat ng kaalaman na itinuro sa akin ng albularyo na kumupkap sa akin habang si Tonyo naman ay tinulungan si Ella at Laika sa pakikipaglaban. Hanggang sa napasigaw na lamang ang mangkukulam sapagkat hindi nito kinaya ang tigalpong pinakawalan ko. Dito na nagkaroon ng pagkakataon si Ella, Laika at Tonyo na saksakin ng hukluban hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. Nang matapos na ang mga kaganapang iyon, ay mabilis akong lumayo at hindi na nagpakita kina Tonyo sapagkat ayaw ko sila na madamay sa kaguluhang nangyari sa buhay ko. Nagtungo ko sa pinakaliblib na baryo sa bayan ng Dayet at naniraan sa isang tahanan na kung saan walang tao ang nangahas na magtungo roon. Akala ko noong mga panahong iyong mga kalakbay ay matatakasan ko na ang nararamdaman ko para kay Ella. Ngunit hindi pala, dahil ang Diyos ang gagawa pala ng paraan para muli kami magkita ni Ella. Isang taon ang lumipas. Hapon na ng mga panahong iyon. Habang ako ay naglalakad pa uwi sa aking tahanan, ay may nakasalubong akong dalawang babae at isang lalaki na nagawi sa liblib na baryong aking pinananahanan. Sa pagkakataong iyon ay nakilala ko ang mga taong iyon. Kung kaya't mabilis akong naglakad papalayo sa pag-aakala na hindi na nila ako namukhaan. Hanggang sa naramdaman ko na lang na hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Maya-maya ay tuluyan ang nakalapit sa akin ang tatlo. Ate Ella, mukhang kilala ko ang binatang ito. Wika ni Laika na sa pagkakataong iyon ay nasa gawing kaliwa ko. Pero kampante pa rin akong hindi nila ako makikilala sapagkat nagpagupit na ako ng mga panahong iyon at may suot akong sombrero at salamin. Pero nagulat na lang ako nang biglang tanggalin ni Ella ang sombrero at salamin ko kaya naman doon na niya ako nakilala. Sinasabi ko na nga ba't ikaw iyan pare? Nakangiting wika ni Tonyo sa akin, sabay tapit nito sa kanang balikat ko. Samantalang si Ella naman ay napayakap sa akin ng napakahigpit. Alam mo, paring Ronnie,
Hindi ko maintindihan kung bakit bigla kang umalis pagkatapos nating mapaslang yung hukluban. Wika ni Tonyo sa akin. Pasensya na kayo, paring Tonyo. Pinili ko kasing magpakalayo-layo dahil ayokong madamay kayo sa kaguluhang nangyayari sa buhay ko. Saka pinilit kong kalimutan ang nararamdaman ko kay Ella. Baka kasi mali na magkagusto ang isang aswang sa isang mangkukulam. Saka baka pagmulan lang ng gulo kapag nagkagusto ko kay Ella. Paliwanag ko kay Tonyo. Mali ang sinasabi mo, Kuya Ronnie. Dahil ang totoo ay hindi bawal sa aming mga mangkukulam ang magkagusto sa ibang lahi. Saka kung ipinagbabawal man sa amin ang umibig sa ibang lahi, ay hindi ko na sana naging asawa si Tonyo ngayon. Sabat naman nilay ka sa usapan namin ni Tonyo. Totoo ba yung narinig ko, paring Tonyo? Asawa mo na si Laika? Di makapaniwalang tanong ko kay Tonyo. Oo, paring Ronnie. Maraming kaganapan ang nangyari sa loob ng isang taon. Mula nang mawala ka. Tugon naman ni Tonyo sa akin. Ronnie, ikaw ang naging dahilan kung bakit naipaghiganti ko ang aking mga magulang. At dahil din sa mga nangyari, ay nabigyan na rin ng hustisya ang pagkamatay ng iyong mga magulang. At ngayong napatay na natin ang naging dahilan ng pagkawala ng ating mga mahal sa buhay, at nabigyan na rin natin ng hustisya ang kanilang pagkamatay, kaya makakapamuhay na tayo ng mapayapa. Ang nais ko ay mamuhay ng mapayapa at matiwasay ng nasa tabi mo, Ronnie. Dahil sa iyo ko lang natagpuan ang mga katangi ang hinahanap ko sa isang lalaki. Saka ni minsan ay hindi mo hinusgahan ang pagkatao ko. Wika naman ni Ella sa akin. At saka tanggap kita kahit aswang ka pa, Ronnie. Dugtong pa ni Ella sa kanya mga tinuran. Doon ay napagtanto ko na sa pag-ibig, ang lahat ay nagiging pantay-pantay. Kahit na magkaiba pa ng lahi ang isa't isa, ay hindi iyan hadlang para umibig at lumigaya sa buhay. Ella, maraming salamat. Dahil pinaunawa mo sa akin na hindi hadlang ang pagkakaiba ng ating lahi upang magmahal at maging maligaya sa buhay. Kaya ay pinapangako ko sa iyo na hindi ko sasayangin ang pagmamahal na ipinadama mo sa akin ngayon. At magkasama nating haharapin ang mga pagsubok sa buhay. Hindi ko rin hahayaan na may makahadlang sa pagmamahalan nating dalawa. Dahil sa aking mga tinuran ay napaluwa sa sobrang tuwa si Ella. Isang taon muli ang lumipas, Kalakbay. Matapos maganap ang muling pagkikita namin ni Ella, Tonyo at Laika, ay nagpasya na kami ni Ella na magpakasal. At mula ng araw na kami ay ikinasal, naging masaya ang pagsasama namin ni Ella hanggang sa dumating ang araw na nagkaroon kami ng anak. Hanggang sa kasalukuyan ay payapa pa rin ang aking pamumuhay kasama ang aking mahal na asawa at ang dalawa kong anak. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.